Welcome back mga kachapsoy. Yes, break it down yo. Tara guys, narito na naman po tayo sa aking panibagong vlog. At para po sa mga bago pa lang sa aking channel, I am your Maestro Waray, guro po mula sa Lawang Northern Samar. At narito na naman po tayo para sa ating panibagong vlog. And for today's video, tayo po ay naimbitahan na maging judge ng culminating activity ng Women's Month Celebration ng Barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar. At narito na tayo mga guys. At narito po yung ilan sa ating mga participants sa ating contest. At dahil nga mainit ang panahon, sana po ay hindi maging mainit din ang inyong mga ulo. Pero guys, ayan, ingat po tayo sa heat stroke. So inom po ng maraming tubig. At syempre kung wala naman po kayong sadya, wag na kayong lumabas ng bahay, wag na kayong magnilalag. And for today's video, ayan na pinalibot ko yung camera. Shoutout kay Arnel sa kanyang paglilibot. Thank you so much. At hindi pa po marami yung tao dito dahil kasi simula pa lamang po ng program. At ayan, ito po yung mga participants dito ng aming iba't ibang contest dito sa aming barangay. Kaya naman mga guys, buong puso po tayo nagpapasalamat sa Ski Chairman ng aming barangay na si Ski Chairman Julito Narca, ayan, sa pagsasagawa po ng ganitong mga programa. Hindi lamang po para sa women's empowerment, kung hindi para din mapasigla ang buong barangay sa pagsasagawa po ng mga kahalintulad na mga programa. At syempre higit sa lahat, na showcase din yung mga talento ng mga kabarangay. Ayan ganyan, mga giling kami dito mga guys. Kulang na lang dyan, umapi ako dyan for today's video. Nakalimutan kong judge pala ako. Ayan ang gagaling nila mga guys. Ako po yung nag-choreograph niyan. Kaya may porsyento po ako sa mga mananalo dito sa Zumba dance contest ng aming barangay. Ako yung judge, ako din yung nag-choreo. Pero hindi po talaga. Ayan guys, may love shoutout po sa mga sumali. Syempre, lalong-lalo na po dito sa mga matatanda. Dito po sa mga nanay, na kahit mga nanay na po sila ay binigyan po nila ng pagkakataon ng kanilang mga sarili para gumiling. Ayan ang gagaling nilang gumiling. Kaya nga yung score ko dyan, 100 yung mga binigay kong score sa kanila Kaso lang, hindi silang nanalo dahil yung mga kasamaan ko dito sa pagja-judge, 0 yung binigay. Pero hindi po, naging patas po tayo mga kachapso. Yes, yung break down niya. Ayan, may love shoutout po sa mga nanay. Actually, yung mga nandyan, mga lasing po ang mga yan. Para daw pampalakas ng loob. Pero hindi po, talagang nagpractice po ang mga yan sa loob ng 2 buwan na pagpapractice yan po yung kanilang performance. Ayan, again, may love shoutout po sa lahat po ng sumali sa Zumba Dance. At syempre, pagkatapos po ng contest, nagkaroon po ng pangmalakasan Zumba Dance para po sa lahat po ng mga gustong sumali. Inaaya nga kami dyan mga kachapsoy, pero hindi po kami sumali dahil baka kami lang po yung umuribag. At ito naman po dito mga guys, yung poster making contest. At ayan si Melvin, may tinatamuran siya sa kanyang pagdodrawing. Ito naman po dito yung iba. Ayan guys, nakitaan ko po ng mga husay at galing yung mga bata dito dahil kahit personal po yung kanilang konsepto, ay talaga namang pong magagaling po sila. Ayan. Ito po dito yung mga batang yan. Ako po yung nag-coach dyan sa mga yan at may porsyento din po ako. Charing lang guys. Ayan, pero napakaganda pong tingnan na yung mga bata po dito sa aming barangay ay mayroon po mga talento sa mga ganire, sa mga ganyan na pagdodrawing. At syempre natutuwa po tayo dahil tayo man din po ay medyo marunong po tayo sa pagdodrawing. Kaya po natutuwa tayo dahil may sumusunod na po sa ating yapak. Ayan, sa ating mga tiagi, sumusunod sila mga guys. Syempre pagkatapos ng poster making, ayan, ipinakita na po namin, nandito po yung mga output nila at bibigyan po namin ng mga scores ang mga yan. Ayan ang gaganda po mga guys. At ito po yung nag-champion, ayan, yung number 1. So ayan guys, tapos na kami ngayon sa Zumba. At narito, nagre-rate na rin kami sa poster making. At ayan yung mga nagpapalaro, sila pa yung sila yung umaasa na mabibigyan ng mataas na score. Ano ba yan? Ayan, ito yung mga judge dito. Ayan. Tapos yung isa nasa likod lang kasi ayaw niya magpasusog ng kanyang score. Ayan, muli, maraming salamat po sa imbitasyon at may love shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng Women's Month Celebration po dito sa aming barangay, sa Barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar. At yes, break it down nyo. Sabihan nyo lang po ang inyong Maestro Waray at suportado ko po ang lahat po ng mga programa para po sa ikabubuti po ng ating bayan. At syempre, lalong-lalo na po ng ating mga kabataan. Ayan, may love shoutout po. Ito pang inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, break it down nyo. Oh yes.